Mga idol at kabayan, ayos lang ba tayo dyan? Well, unang pasok ng linggo, may baon akong good news para sa inyo. Philippine Army, gustong-gustong palakasin ang kanilang puwersa. Totoo naman, bumili lang naman ito ng 12,412 na Taurus T4, isang assault rifle na gawa ng bansang Brazil. Ang tanong, ayos ba yan? Quality ba yan? Naman! At mura pa, wow na wow! At alam mo ba na isang clone pala ito ng M4 carbine ng Estados Unidos? Kaya naman pala, yan ang pinili. Isang tanong na lang, bakit para saan gagamitin yan? Alams na, hindi mo ba alam na si General Gapay kamakailan ay nagbigay ng isang ultimatum na i-dismantle ang mga anay ng lipunan hanggang sa taong 2021. Naku po, kaya shout out sa inyo dyan. Sa ang sulok man ng Pilipinas, mag-isip-isip na kayo. So what are you waiting for? I-like ang video, mag-subscribe. Matik na! Napabalita na ang Taurus ARMAS, isang kumpanya ng Brazil, ay iginawad ang isang kontrata upang mag-supply ng 12,412 na T4 automatic rifle sa Philippine Army. Ang halaga ng kontrata na nakasaad ay 7.3 million US dollar o katumbas ng 350 million 400,000 peso, at ang kumpanya sa Pilipinas na Trust Trade ay napili bilang partner for service, technical assistance, and spares. Wow mga idol at kabayan, mukhang maganda nga ito. Ibig sabihin mas mura nga ito kung ikukumpara natin sa M4 carbine ng bansang Estados Unidos. Sa mga nagtatanong bakit hindi US made ang binili, kung makikita nyo ang simple comparison ng presyo ng bawat isa ng Taurus T4 at ang kabuang halaga, ay masasabi nating malaking pera ang natipid ng Philippine Army para sa nasabing proyekto. Halos nasa 66.6 billion peso. Okay ba sa inyo ang choice ng Department of National Defense at Philippine Army? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ang T4 ay isang magaan na rifle na ginawa gamit ang pinakabagong mga materyales sa henerasyon at inangkop para sa isang malawak na hanay ng mga accessories na idinisenyo para sa paggamit ng militar at pulisya, at batay sa 5.56mm na Colt M4 bilang gawa ng Brazil. Ang T4 ang unang 5.56mm caliber rifle na ginawa sa labas ng Estados Unidos na binili ng Armed Forces of the Philippines. Hindi ito ang unang beses na nag-supply ang kumpanya ng mga rifle at pistol sa sandatahang lakas ng Pilipinas at pulisya. Ikalabing-6 ng Enero 2021, nagpahayag si General Gilbert Gapay, ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, sa mga commanders na kailangang sunod-sunod na tugunan at tuluyang i-dismantle ang mga anay ng lipunan sa pagtatapos ng taong 2021, at nagsabi ito na kailangang paigtingin pang lalo ang mga military operations. Dahil naku po, talagang seryosong-seryoso ang ating Armed Forces of the Philippines sa kanilang objective na tuluyang makamit ang kapayapaan ayon sa mandato ni President Duterte para sa mamamayang Pilipino. Sa mga dilawang walang lakas ng loob, hanggang ngak-ngak lang kayo, si President Duterte ang imahe na dapat niyong tularan dahil yan ang katangian ng Pangulo na hinahanap at inaasam ng mga Pilipino. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang Philippine Army. Mabuhay ang Pilipinas. Pan Pinas.